Sama pagpalang araw po sa lahat. So good morning mga farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So bali update ngayon dito mga farmers sa tanim kong talong na mix Calexto F1 at saka Banatiking F1. Ah uh, bali ika 23 days na po ito na simula na <coughs> i transplant o ilipat tanim. So hindi pantay yung paglaki niya mga farmers, may merong maliliit at uh, merong malalaki na. So ito po kasi yung tamang ano uh, tamang edad niya na simula na itinanim. Ayun, kapansin niyo mga farmers, uh, malalaki na sana kung sabay-sabay. Uh, yung iba dito, uh, masyadong maliliit. Dahil uh, yung iba kasi ay mga bagong lipat lang siya mga farmers no. Ah uh, dahil uh, nung pagtanim ay maraming mga namatay o kinain ng uod. Ay uh, nahuli po yung iba. At uh, naging mix na rin ito. Uh, naghalo na po dito yung banatiking at saka kaliksto dahil uh, walong plat po ito mga farmers. Ah, uh, yung tanim ko doon, apat na plat na banati at saka apat na plat ng calixto. Uh, kaya lang uh, naubusan ako ng uh, binhi na uh, napunla ng calixto at uh, may mga namamatay o napuputol. Ah, uh, yung ipinapalit ko ay yung banati king. And mga farmers, ito naman yung calixto and may lumalabas na po siya na uh, bulaklak mga isang linggo pa talagang kitang kita na yan yung kanyang mga bulaklak so medyo nahuli lang mga farmers yung uh, banatiking so mas pabilis talaga mga farmers mamunga yung kaliksto ito ah uh, kaliksto ito yan o yan na po yung itsura ng uh, 23 days sana kung sabay sabay lang no na walang namatay So nasa 700 plus lang itong tanim ko mga ka-farmers. Tapos yung iba dito, uh, yung punla ko may edad na dahil ah uh, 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 hiningi ko sa ano <coughs> sa kaibigan ko. And <coughs> shout out sa iyo kay Ronas Baldubido na taga Marjona. So yung punla na ibinigay niya sa akin mga farmers na ano, banatiking din. So halos sa uh, malapit na rin magdalawang buwan yung punla niya pero okay naman at uh, bumalik naman siya sa pagkabata yan. Ito na yun mga farmers so. Ito yung sinasabi kong punla na ano malapit na siya magdalawang buwan sa seedling tray. So malapit na rin lumabas yung kanyang bulaklak. So ito na yun yung binigay niya sa akin yung sobrang punla niya. Siguro yung kasabayan niyan mga farmers namumunga na. <laughs> pero dito sa akin Ah, uh, ganyan pa lang yung niya. And ito mga farmers, so. Banatiking naman ito. So, magkaibahan talaga yung... Um, ang pagkaibahan ng banatiking at saka Ito po yung uh, banati. Uh, medyo patulis po yung uh, kanyang dahon. Ayan, medyo patulis po sa dulo. So, pagdating naman sa kaliksto. to. Ayan, ito po yung kaliksto. to. Hindi masyadong... Uh, patulis. and medyo pabilog po yung tanyang dahon. sa uh, banatiking at uh, mas mabilis po yung kaliksto, uh, mamulaklak. So bali ngayon mga farmers ay mag-aabono ako. Uh, same pa rin na abono at uh, yung sukatan ganun pa rin. Uh, bali dalawang lata po ng 1620 at saka kalahating lata po ng urea sa 16 liters na tubig. So nag-adjust lang ako dito ng para sa puno niya. So gagawin ko na po na dalawang lata. So ito po mga farmers yung uh, ito pong sukatan na to yung naglalaman pito ng dalawang lata ng uh, sardinas. So yung gagawin ko lang dito mga farmers dahil uh, <coughs> merong malalaki, merong maliliit. Uh, kapag malalaki na uh, pupunuin ko ito. Tapos kung merong maliliit na mga ilang araw pa lang naitanim mo, mga ilang linggo. So hindi ko lang to pupunuin no. So so ako na bahala ang mag-adjust. So ito pa yung uh, tutunawan ko ng abono. So ngayon mga farmers ay medyo na delay na rin yung pag uh, paglagay uh, ko ng fungicide. So pwede pa naman ito ganito kung kalalaki na, pwede pa rin mga apply ng fungicide uh, Rekta sa puno at uh, imimix ko po sa uh, kanyang abono so ito pong uh, ku-side yung gamit ko uh, ito po yung fungicide bactericide at uh, uh, copper base po ito mga farmers no uh, pwede naman natin to na spray pero uh, kailangan solo lang so wag tayong halo ng kahit anong insecticide o foliar so yung mas mainam nito ay didrench natin mga farmers no isasama po natin sa ah uh, abono dahil uh, 'yung mga punggos naman ay nasa lupa, nasa lupa naman po 'yung bakterya Kaya isabay na isasabay ko na po ito sa pag-abono. So ito po 'yung nakasanayan ko na gamitin at uh, 'yung nagiging maintenance ko na sa mga dahon niya ay 'yung uh, score na fungicide. So ito naman 'yung unang apply ko na fungicide sa kanyang mga puno. So kahit ganyan kalala pwede na pwede pa rin siya mga farmers. So bali ilalagay ko dito Halimbawa uh, sa 16 liters na tubig uh, maglalagay po ako ng isang kutsara uh, Ayan uh, bali 10 grams ata So kung i-spray natin mga farmers pwede ay maglagay ng uh, dalawang kutsara or 20 grams So dahil uh, drenching naman sa akin at saka bali dalawang lata na punong sardinas ang ilalagay ko dito sa uh, kanyang puno Kaya 10 grams lang yung ilalagay ko Uh, or pwede rin na 15 grams na uh, isang kutsara at kalahati so okay na yon uh, pwede na yun dito sa uh, talong so yun lang po mga kaparmas yung update dito sa uh, mix ng tanim na talong kaliksto at saka banate yan makapansin natin mga kaparmas talagang malilit pa po, po yung iba yan o yan po yung itsura ng bagong tanim. Bali, mag -iisan linggo pa lang yan. At uh, malilit din kasi mga farms yung mga punla ko at uh, di siya malalaki kaya uh, medyo mabagal po siya uh, di po tulad ng ibang punla na mabibili talagang magaganda at malalaki siya so dito sa akin dahil ako lang nagpupunla at uh, minsan ay uh, nasa lupa rin kasi yung mga farmers no? kahit uh, nag-aabono ako nag-aabono ako sa punla pa lang mayroon talaga na uh, hindi masyadong lumalaki ata uh, kailangan din kasi daw mga farmers sabi ng mga ano ako ako magtatalong na uh, uh, laging ano kapag malapit na itanim ibibilad-bilad sa araw kahit mga ilang oras lang para masa at uh, magkaroon ng masanay sa araw at saka magkaroon uh, mabilis magano uh, lumaki pero sayang kasi mga farmers uh, nasa punlaan lang talaga at di halos di makita yung ng araw yung punlaan ko dito ito po kasi mga farmers yung aking punlaan. No? Oh. Ayan. So may pinunla ako dito na kaliksto. So tatlong tray lang naman yan. Ayan. Malalaki na rin siya mga farmers. So. Oh. Tapi uh, din na rin yan na abunuan. So ayan lang mga farmers. At uh, mag abuno po muna ako dito sa aking talungan. So yun lang. Update update ko lang po kayo lagi dito sa aking mga tanim. ay na uh, maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.